bata pa kukul. Sino? Ako? Morning call! Morning, kids! Kaloyal! Feel good morning! Throwback Thursday, January 4, 2024! Sa oras na 7:26 ay kasama ng cool na Uncle Kaloyal mula 2023 hanggang 2024, sana sa 2025 din. Uncle Dago! Siyempre, Kaloyal rin ito sa course! 2024. Tama! Walang iba, hata-hata tita sa balat ng radyo, Tanya Chinita. Morning, cool. kids. Morning, cool. Sa lahat ng mga drivers nato kanaminaw karon, kumusta yung biyahe na traffic na ba kayo? Malamang. Kahapon nakita ko yung line pa norte. Kasi di ba madaan ako ng Cavitex. So pag pauwi ko ng anong oras tayo umuwi? 9. Smooth yung pauwi ko. Pero yung from Cavite papasok ng Manila, grabe. Nagbukas na ng lane sa ano namin. Nag-zipper line na, zipper lane. Zipper lane pala tawag doon. Zipper lane. Binuksan na nila para may mag-counter para Gusto ko mabawasan. yan yung bukas na zipper. Uy, dumungaw si Kapitan. Kung may dudungaw. Dumungaw si Kapitan, ang tanda na. Lasing si Kapitan. Dumungaw ang mushroom. Ay, nako. Yan, so ingat sa mga bumabiyahe, papasok. True. Meron ba tayong mga hangover sa Tama bagong yan. taon? May mga laman pa ba yung mga ref natin dyan? Ako, may mga laman. Marami pa yung Graham namin. Sana maubos na kasi Magdala ka kaya. Magdala ka para maubos na. Lagi na lang ako nagdadala ng magkain sa'yo. Magdala ka sige na, naman ng wala milk na. tea. Daling ko. Yung milk tea. Sinarado ko na po. Wala Hanggang nang... ngayon di pa namin nararanasan lasa ng tindang milk tea. Kasi sarado na nga. Ano bang... holiday pa eh. But anyway, Joke lang. eto ngayong New Year kasi 'di ba nasaksihan natin yung mga fireworks. May nag-fireworks ba sa Bacoor? Di ba bawal? Bawal ang paputok sa Bacoor. So wala nang fireworks doon. Tigas ng ulo nyo. Sa Pero amin may naman, nanghuhuli sa amin. sa QC, grabe. Ang daming nagpaputok, fireworks. Ayan. Pero, alam mo ba, Tits, na ang bansang Abu Dhabi, siyempre, hindi Middle naman East. papapabitin Go. yung mga yan. Nakakuha ng mga Guinness World Records Na? dahil sa fireworks. Isa sa nakuha nila na kategorya ay pinakamaraming fireworks na pinaputok. Yaman nila, Yaman no? talaga nila. Tapos, Sana all. tayo nga, babudget na tayo siguro mga nasa 5K na Di ba? para sa paputok. Isang Saka ng dosena- Bukawi, mga taga-Bukawi, True. may buntag ninyo. Sandosenang kwitis nga lang yung kaya ko eh. Oo. Pinakamadami, dadamihan na nga ako. Diba? Tapos, nakuha rin nila ang record na pinakamahabang duration ng fireworks. Kung gaano siya katagal na pumutok doon sa Ilang ere. minutes? Oo. Yung display nila, about, basta minutes siya eh, matagal siya eh. Then, etong fireworks formation execution, yung may parang helicopter, iikot yung fireworks sa, di ba usually nakikita natin, putok lang, ilaw lang. Eto may mga formations talaga siya. Ayun, nakita ko parang batang may nagbo-blow pa ng Marang plastic ganun. balloon. Ganun Fireworks pala yun? Hindi, iba yun. Iba ba yun? Kala ko drone yun eh. Pro baby na nakita mo sa 2024. Nakay ko na ang baby ko. Addition. Ra. At nakuha rin na largest formation ng area logo gamit ang 5,000 drones. Ayun yan. Grabe, oo, yung may logo nila na yung parang malaking ibon. Ayan. At ang nakuha nila yung longest chain of aquatic floating fireworks na may habang 5.8 kilometers at longest straight line show display na may habang 2 kilometers. Ganun. At around 50,000 katao ang nanood doon sa Abu Dhabi. Sa Abu Dhabi. Sa UAE. Yaman kasi Congratulations. talaga. Grabe. Congrats po. Guinness World Record. Sana man lang tayo dito yung
mga nanay, mga misis nagagalit pag may magpaputok. Siyempre naman. Kasi dapat sumunod tayo sa kung bawal paputok, bawal paputok. Kaya magagalit talaga mga misis. Yung iba, yung mga lasing, wala naman pakialam, papaputok sila ng kwitis. Basta sa kanila, nakapapag-paputok na, hindi na iniinda, maaari kayong madisgrasya o makadisgrasya. Tama yan. Kaya ingat lang po tayo, lalo na sa mga paputok. Sa mga paputok. Amoy pulbura. Yung kwitis? Si Mrs. Siya pala yung taga-sindi, no? May hawak na katol. Si Mrs. Yung kwitis. Nakasabit, lumipad. Yung kwitis? Si Mrs. Nako! Sabi niya, nung kwitis? sabi ng misis. Gumamit pa ng mic, no? Para marinig. Marinig siya. Yung si misis? Yung kwitis. Wow! Magkano ba isang dosena niyan? Ng kwitis? Na misis. Pwede umorder? Ng kwitis? Ng misis? Sayaw mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy, choy, choy. Ayan. Anong ginawa mo mga Dor? Sinindihan ko ang puwet. Ng kwitis. Sayaw mga choy, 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 choy. Mga choy, choy, choy. Ano ba mga ingredients? Ano yan? Para pumutok? Siyempre, ng kwitis. Si misis. Matitrigger yan. Puputok yan. Yung kwitis? Si Mrs. Siyempre, pag lasing na umuwi si Mister, magagalit talaga. Si Mrs. Yung kwitis, di ba? Sasabog. Yung kwitis. Si Mrs. Ay, nako, pagkasalan nga, talagang ang daming maririnig na ganyan pag dumating na yung bride. Yung Mrs. Oo. Ano daw? Kaya mag-ingat kayo dyan. Sa kwitis. Kay Mrs. Baka mainit Yung kwitis. si Mrs. Huwag yung anuhin yan. Guluhin May yan. nabibili ba sa Shopee niyan? Na pwede kwitis? ma-deliver Kwitis? na misis? O sa Bukawi lang ang yung gawaan? kwitis, yung kwitis. Yung misis. Andun nga si Mister bumili. Sa Bukawi? Ng kwitis. Oo, kwitis na bili. Susunod na po, Tambalang tambalang! ni Kuliana! At Chris Chuper. Siyempre, sa ating mga suking tagapakinig dyan, huwag kalimutan i-follow ating mga social media accounts. True. Pag hindi nyo po naabutan ang pinaka-trending na live drama natin 6 a.m. po. Sobrang trending. Ang ating mga katas. Nang nakalipas. Pwede nyong panoorin ulit ang full video nito sa ating YouTube channel na Love Radio Manila. Please subscribe. Correct. Okay? Hanapin nyo rin Tanya Chinita and of course Uncle Dagol TV Correct. sa YouTube. And Yes. ang Facebook, Instagram, TikTok ng Love Radio Manila. Tama! At sa mga OFWs po ninyong mga kamag-anak, sabihin nyo, tumutok at manood sa www.loveradio.com.ph. Hanapin nyo rin Tanya Chinita na meron na pong 1.3 million followers sa Facebook! Congratulations! Dagan Tits! salamat! Oh. Dahil yan sa mga tito natin, sa mga uncle natin, at mga tits natin na tira. Salamat kayo sa mga nagpa-follow. Si Jepoy, mga taga-Jollibee dyan sa may kuan, sa may Uy. Bayan na Baliches. Wow. Palaging nakatutok, hinahanap ang inyong tita Tanya. Grabe Wow talaga. naman. Thank you naman. Salamat kayo. Dagan salamat. Huwag kalimutan, tumutok palagi dahil makasama nyo tuwing umaga, Wow. 5 to 8. Ang inyong hot-hot na tita Tanya Chinita. At cool na Uncle Dagol. Sa estasyon number 1, ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning!